Tapos yun na, matala siya. Yan. Yun yung dumali sa atin. Actually, yan pa siya. Pero yeah, ayan, pinalalabas natin siya. But yeah, that's it. That's the bubog. Nalaglag ko na naman. Ako na naman yung mabububog. So this is just a test shot. I'm trying to figure out my lighting. That's the white, yellow. Let's try and change the angle. Is that better? Yung mahirap eh. Yung shadow na nakikreate nitong cap. So yeah, that's better. Much maliwala. So Sasha, our favorite flat ka na naman buddy, has gotten a summer cut. The summer cut is so that they can keep cool during the summer month. These two tubes are actually the rejects. Ito yung mga pinavulcanize ko, pero hindi maganda yung pagka-vulcanize sa kanila. So, hindi ko pa rin sila babalik dun sa vulcanizing shop kasi wala akong oras. Na-flat na naman ako dun sa binentang Gulong. So, I'm just gonna put my old reliable set. Hindi pa ako na-flat dito. I just thought na parang I scored a good deal online buying a pair of tires from a guy that I knew. Unfortunately, you should not buy brands that you don't know. And also, when you're buying second-hand, buy the good second-hand. Bili kong Continental na second-hand, okay lang. Kasi yung mga mayaman, ayaw nila sinasagad yung gulong nila. And ako, mahilig ako magsagad. So ito, these are Vittorias. And hindi pa sila sagad. So, sasagarin pa natin lalo itong Vittoria. At the moment kasi nagbago yung ating setup. As you can see, hindi na to yung usual na angle natin. I'll show you. So, ayan na siya. May washing machine na. We're also gonna be doing an unboxing of a device that tayong mga flat ka na naman should have at home. I think this is a revolutionary device. If this device works, yun nga. I'm not sure if it works. I'm very skeptical about it. It's amazing what modern day technology has achieved with the materials. So yeah, you're in store for quite the product. If it does work, it's gonna save you a lot of time and pain and effort installing your tire, yung pagkakabit ng gulong. So yeah, let's go. What's up guys and welcome to the third episode of Flat Ka Na Naman. Actually, hindi ko akalain na aabot ako sa third episode. Pero dahil dito sa nabili kong Innova Pro Fax Smile, let's see, kasi flat na naman siya, di ba? Hindi natin mabasa. This Innova Pro Fax Smile has gotten a flat. Na-flat. Hindi ko alam kung tatagalugin ko Englishin ko Englishin. What's up guys? Welcome to episode 3 ng Flat Ka Na Naman. Hindi ko akalaing aabot tayo sa episode 3. Pero dahil dito sa Innova Pro Fax Smile na binili natin, ilang oras na ang sinasayang ko sa buhay ko sa kakaayos nitong gulong na to. Ilang beses ko lang hindi na rin. Actually, may 2 buwan na ako hindi nagagamit yung road bike ko dahil dito sa gulong na to. So finally, I'm going back to my old tires. Babalik ako dun sa luma kasi walang kwenta itong gulong na to. So we're gonna find out why this is, bakit na flat. Sama talaga man. So we're gonna check kung meron residual air. I don't think there's any. So, nga pala, may unboxing tayo. Teka lang. So sabi ko nga, may unboxing tayo. Well, walang box. So unwrapping, Lazada find. Ilang buwan na nakatambak to. Hindi ko binubuksan kasi syempre sabi ko, bubuksan ko siya pag mag-unboxing ako. So ito yung bike hand install removal clamp for difficult bike tire bead. So ito siya, bike hand install and removal clamp for difficult bike tire bead jack lever. That's a mouthful. It's 307 pesos with shipping. So yeah, buksan natin siya. So I think para sa ating mga lagi na lang flat, napakaganda nitong invention na to. So it's made in Taiwan, this specific one. It is Bike Hand Bicycle Tools, made in Taiwan. Bikehand.com. So not more than that. Plastic, puro made in Taiwan nakalagay. So okay in Taiwan kung mamahilig kayo sa kotse. Taiwan is bet. Actually, hindi pala. So anyway, ito na siya. Maganda yung construction niya, I would say. Nakita ko lang to sa Instagram. Meron kasing nag-post na page. Grabs this part of the bead of the tire with this, and then the other side of this grabs the rim. So that allows you to grab onto some solid things without worrying about pinching your tire. And so the way it works is you slip it on the underside here. You slip it on the rim itself, and then you use this
to actually pull it and pop the thing right on there, and it really saves your instead of trying to dig under the tire and, you know, force the thing in that way. So ito siya, mukha naman siya matibay, gawa siya sa plastic. Meron makikita mo meron siyang mga slight imperfections. Hindi kagandahan yung mold niya. I am not sure if this is the real one kasi yun nga, nakita ko lang to sa Instagram. Tapos binibenta siya ng 1.5 dun sa Instagram. Tapos I'm not entirely sure. Hindi ko na rin naaalala kung ano yung Instagram shop na yun. Pero na-realize ko parang, lahat nabibili sa Lazada. Nasa Lazada yan, lahat ng gusto mo. Nasa Lazada. You just have to use the right keywords. So yeah, I found this off Lazada. I'll tell you kung anong keywords ginamit ko to find it. I'm not sure how it's going to work, kung okay ba siya, kung gagana ba talaga siya. So tutuloy natin yan mamaya pagka natanggal na natin tong gulong na to. Ang ikakabit din nating mga interior is yung dalawang interior na sinabi ko dun sa last video na hindi na vulcanize na maayos. Unfortunately, hindi pa ako nakakabalik sa vulcanizing shop. So ito pa rin sila. Pipiliin ko na lang yung mas okay sa kanilang dalawa. Tapos again, babalik ako dito sa luma kong Vittoria tires. So tanggalin natin to, tapos alamin natin kung ano yung nakabutas sa kanya. Kung saan yung butas and anong klaseng butas siya. Hopefully, it's not another bubog. Ang nangyari dito is, nandun lang siya nakaparada sa paradahan ko ng bike. Bigla lang pagkakita ko, dumapa na yung gulong. Trinay kong bombahan. Kala ko baka napagtripan lang ng kapitbahay. Tinanggalan ng hangin. Pero unfortunately, yun na may butas siya. So, dahil mahilig tayo mag-explain kung anong ginagawa natin, we are unseating the bead. So, tinatanggal natin yung bead mula sa pagkakadikit niya dun sa panghawak ng bead ng rim. So, the bead of the rim and the bead of the tire. So, yung bead of the rim and the bead of the tire, pinaghiwalay natin. And then, babalik tayo dito sa pito, sa valve stem. And we're going to push down on it. Papasok natin yung bead dun sa crevasse. Itong fulcrum. Tapos, hatake natin yung gulong. Hatake natin hanggang sa magkaroon tayo na sobra dito sa taas. Kung saan, madali natin matatanggal parehong side na ng bead. It's just a matter of pulling the tire out. So yeah, it just falls out. It just falls out. Yeah. So it just falls out just like that. We're gonna do the inspection of the rim first. Again, may issue na tayo dito with the rim tape. So isa pa yan sa mga bagay na dapat nyong intindihin pagka naghahanap kayo ng nakakabutas ng gulong nyo. Yung rim tape ko ba ay maayos na nakabit? Meron bang matalas na bagay sa loob ng aking rim? There's some material. May konting bagay na nakadikit sa rim ko, pero hindi naman siya nakakabutas na bagay. Actually, kinaskas ko lang siya para matanggal. So far, so good. So more of that. Hindi ko alam kung ano yan. Parang dumi siya eh. Definitely dumi siya. Pero hindi ko alam kung anong material niya. Kung ito yung issue ko. Yung rim tape hindi fully na-cover. Pwedeng yan ay naka-damage nung paano ko muna yung tire levers. Or, tignan na natin kung meron tayong mga gamit na parte nito para magawa yan. So, first test of this tool, is it multifunctional? We'll just get tire levers next to center. So we now have our Lesign tire levers. Ito yung gagamitin natin pang galaw nitong ating rim tape dahil effective siya the last time. Still effective. So para dinudukot ko lang talaga siya. Okay, we might have a culprit there. Pag tinignan nyo itong rim tape niya, nakasakto yung dulo ng rim tape, yung edge niya andun sa part na naka-angle with the crevasse of the rim. So yung ganun ng rim andun sa pag-ganon yung dulo. So nag-act siya sa bad part, as a bad surface. Not really safe for the interior, no? I'm just gonna move that a bit. I guess that's it. So ngayon hanapin na natin yung ating flat. Actually, ayoko hanap. Hanapin natin yung butas. Dahil syempre content yan. Pero nakakagawa na kasi itong gulong na to. Gusto ko lang i-confirm kung ano yung issue. Dahil dun pa tayo sa shredder valve sa kabilang bike. Kailangan kong mag-convert ng aking pump. So maganda itong cycle design. Hindi ako sponsored ng cycle design, pero ito cycle design to. Kuha ka na floor pump na maganda yung dulo.
Tapos, matibay. Kasi syempre, gusto mo magtagal to. Parang, I don't think I'm going to be needing a pump in the next 5 years. And yung mga purist, mahilig sila dun sa mga branded na pump na, ayun, hindi ko alam kung anong pangalan, parang Pedros or something. All the pumps, they need regular maintenance. Kailangan nalalangisan yung loob. Yung langis na pump. Kasi pagka hindi mo siya nagagamit, tapos nag-dry yung langis niya sa loob, parang nag-dry siya sa loob, pumapangit yung quality ng pagbomba mo. That's true for all pumps, hindi lang sa mga plastic, pati sa bakal na rin. Kasi syempre pag nadudumihan, yun, naiwan sa labas. Ito, gusto ko rin to kasi Presta and Shredder compatible siya. Ako kasi personally, ayoko yung Presta Shredder combo. Yung isang pito lang siya, tapos dalawang butas. Agad, hindi ko gusto yun. Parang never pa ako nakagamit sa bike shop nun na gumagana na maayos. Like, lagi na lang, every time nakakita ko ganun sira. So itong cycle design, and I think this is a knockoff of some other brand. Or I'm not sure kung sino yung nag-knockoff ng kanino. Pero single valve lang siya. And then, babaliktarin mo lang yung laman ng dulo para magawa siyang shredder from Presta to shredder. So hanapin natin yun hanapin natin yun yung butas. Alamin natin kung bakit na naman ako flat. Alamin natin ba't flat ka na naman. So again, it's holding air, signaling na it's a slow puncture, small slow puncture. We're gonna remove this. And we're gonna have to feel for it. Pero I already feel it. Okay. There it is. There it is. So, I'm not sure if you can see it. Let's see here. Hindi. Habo. So, kanina, andun pa yung... Kaya bigla ako narinig. Kasi andun pa yung dumali sa kanya. So, may dumali sa kanya. Tapos nakabaon pa rin. So, dahil in-orient natin na yung pito ay nasa C ng face mile, malaman natin kung saan lumusot yun. Pero mga yun lang ata yung butas. We'll check some more of the tire, pero at least na alam na natin. Wala na siya. Well, hindi pa. Not full. You have to confirm. Okay, so yeah. Ito lang yung butas niya. Ito lang. So, maliit lang siya dahil sa isang matulis na bagay. We're gonna see kung meron pang fragments ng matulis na bagay dito sa loob ng gulong. Pero feeling ko wala na dahil, ayun na nga, nung una ko siyang nakita, nung na-discover ko yung puncture, andun pa, nakasaksak pa yung bagay na nakabutas sa kanya. Tapos, nung iniikot ko na siya, tinatapat ko na siya sa camera, yung interior. Biglang narinig ko, lumakas yung lumakas yung pag-release ng hangin dun sa interior. Kaya yun na ata yung pagtalsik nung bagay na yun na nakatusok. But again, gusto ko lang for you guys. Siyempre, lahat tayo nafa-flat. Kaya nga tayo nanonood nitong flat ka na naman. Kasi flat na naman tayo. Ito yung ayaw ko dito sa gulong na to. Yung mga bubog na lumulusot. So, ito yung isa sa mga bubog. So, yung bubog na embed dun sa loob. Tapos, ewan ko ang pangit nitong gulong na to mahiwa. Kasi matalas siya eh. Yung material niya, yung plastic niya, tsaka yung nylon nasa loob niya, pag nahiwa, hindi maganda yung kinalalabasan, di ba? So, pagka sumingit dyan yung interior, pwede ma-damage. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung pinaka mga issues nitong gulong na to. So, lumulusot talaga siya. So, these are a few more. I'm not sure kung ano yung mga dumali dyan, pero I'm not a fan of this tire at all. This is the Innova Pro Facsimile. There's another one. I pulled out bubog also from there. Another one. I'm just gonna go full circle para at least ma-identify natin lahat ng mga hate ko na points. Here's another. Ito yung malaki. This is the big one. So yeah, through and through yan. Kasi yung bubog, mula dito sa labas, nakita niyo yung hiwa na yan. Pumasok yung bubog, lumusot siya. Tapos ayun, yun. Doon na nagtatapos yung ride, diba? Tapos yun na, matala siya. Yan. Yun yung dumali sa atin. Actually, yan pa siya. Pero yeah, ayan. Pinalalabas natin siya. But yeah, that's it. That's the bubog. Gago, nalaglag ko na naman. Ako na naman yung mabubobog. Anyway, feeling ko, itong tire lang talaga nito yung bad trip. Ina mo, gago na, umulekta talaga siya ng bubog. Like, ang ginagawa ko sa kanya,
ginugulong ko lang siya para mapisat siya. Yung parang ginagawa ko para mapalabas yung malaking bubog kanina. Binisat ko to, tapos may lumabas. As in, 2 piraso na siya. This is why you don't buy cheap tires. Out with that, and in with the old. Dahil at least kahit pa paano, Vittoria to. So we're gonna get the better one. And as far as the interior is concerned, we're gonna rate them visually. English na naman ako ng English. So yung mga interior, rate na natin. So yung mga interior, pagpipilian na natin 2 na to. So ito, si Boy Buka. Yan si Boy Buka. Hindi maayos yung pagkabawas nung upper layer nung rubber. So hindi kumapit. Pero for the sake of science, diba? Minsan kasi, you cannot judge a vulcanized by its looks. Sometimes you have to pump it para makita mo kung okay ba talaga or may problema. But at the moment, ba? Do you hear anything? Wala, di ba? So, safe pa. I mean, tinesting nga naman ni Kuya doon sa vulcanizing shop kung may singaw. And wala naman singaw. Hindi lang talaga maganda yung pagkagawa ng patch. So, ito naman yung pangalawa sa aking mga naturing reject. Onti lang yun sa kanya. Ito actually, yung part na yan. Yan. So, onti lang. Medyo maselan lang ako kasi syempre. Akala ko gagalingan niya para sa camera pero hindi niya masyado ginalingan. Ito na yung napili ko na. Kaya ko na masyadong mag-atubili. Okay naman pareho. OC lang ako dito. So, finally, magagamit na natin itong bago nating tool. So, again, this is a Lazada purchase. So, spring-loaded na siya. So, kita. Spring-loaded na siya. Ibig sabihin may spring sa loob. Tapos, meron rin siyang lock dito. So, explain ko na sa inyo kung paano siya gumagana and paano siya gagamitan ng isang cyclist na katulad mo. Actually, medyo mahirap pa rin pala magkabit ng gulong. Hindi siya straightforward na dahil may tool ka na ganyan, tapos na lahat ng problema mo. Of course not. Sabi ko sa girlfriend ko, abutin lang ako ng 20 minutes. Kalahating oras na tayo mahigit magkasama. So anyway, so lalagyan mo pa rin yung bead dito sa ating gulong. Hindi ko na makita yung pagiging Vittoria niya. Pero okay lang yan. And also, medyo madali pala ikabit ng gulong na to. So, hindi rin natin fully ma-experience yung kagandahan nitong produkto na to. Dahil, you know, it is what they call hard tire lever. Hard tire something. Basta para sa mga mahirap ikabit na tire. Bike hand install and removal clamp for difficult bike tire bead jack lever. Ito gamitin mo. So, yun. Fortunately, dito sa wala ng brand na Vittoria. Dito sa Vittoria na walang brand. May iba namang spot sa kanya, parang PSI, gano'n, na pwede mong pagbabasehan. Pero para sa akin, I trust these tires enough. Medyo kampante ako dito sa gulong na to. Feeling ko naman hindi ako ma-flat. Kasi hindi naman ako na-flat dito talaga. Nakita ko lang na may magandang deal sa Road Bike Pilipinas. I think sa Road Bike Pilipinas. Marami siyang pinag-postan. So, nakita ko 1.5, 2 gulong for the Innova Pro, no? Sabi ko, pucha, mura to, 1.5. Tapos kakilala ko pa yung nagbibenta. Sabi ko, oh pre, akin yan. Kita tayo MOA. So, doon na tayo sa video na biking to MOA, tapos meeting with an online seller. So, yung online seller, sa kanya galing yung Innova Pro. So, ito na. Finally. Palagay na natin yung interior sa loob. So, we are left with this last bit. Ito yung bead na hindi pa pumapasok. Ang ginagawa talaga ng mga tao is gumagamit sila nito. Hindi itong mismo, dahil maliit to. Panglabas na to. Mas maganda kung mas malaki na tire lever. Dudukutin nila yung gulong, ilalabas nila. Medyo mahirap yun. So, dahil nandito na tayo sa taong 2021, meron na tayong tinatawag na bike hand install and removal clamp for difficult bike tire bead jack lever. Hindi natin alam kung paano gamitin kasi walang instruction manual. Ako may kita, diba? So, ilalagay natin ito dyan. May part siya dito yung kalang niya mismo. Ito yung kalang side niya, no? Tapos, itong side, yung hook side. Ito yung magdadala ng bead dun sa part na gusto mo. So, let's see how this works. We're just pulling. Oh God. Felt beautiful. Okay. We're gonna move it to the other middle. Again, kalang. Close. You don't have to press hard. You just have to hook it in. And then push. Push. Okay, that was safe. That was the part of the plastic breaking off. Oops. Ayan na po. Alam niyo na po. I think meron na tayong answer kung okay ba siya o hindi.
So, according to the internet, no? According to the advert, grabs this part of the bead of the tire with this, and then the other side of this grabs the rim. So that allows you to grab onto some solid things without worrying about pinching your tire. And so the way it works is you slip it on the underside here, you slip it on the rim itself, and then you use this to actually pull it and pop the thing right on there, and it really saves your instead of trying to dig under the tire and, you know, force the thing in that way. is nakapit siya. Yan. Wala, effect. Sabi ko pa naman, good construction. It's already failed, wala na. Tabingin na po siya. Kita niyo naman. So yan, nagsayang po tayo ng 300 pesos. It's already loose. We're gonna try and fix it some other day, pero that, nagsayang ka na naman pera. But maybe it's because you bought the fake one. Ito naman si Kuya Enzo, bibili-bili ng peke, tapos magre-reklamo. Ganun kadali paggamit yung tire lever, kaya tayo gumagamit ng tire lever. Just like that. Gusto ko pang mag-explain sa inyo about how to use it, pero wala, tapos na yung trabaho. Tapos na. To, basura to. So kung nakita nyo to online, ayan o, kita nyo, gumagalaw na siya. May alog na siya. So kung nakita nyo to online, walang kwenta. Itong hook na to, it's supposed to hold on to the bead of the tire, and dumudulas lang. It's already shaking. So nawala na rin yung pagiging spring loaded niya. Basically, sira na siya just from normal use. And nagawa natin yung fix with just the tire lever. So, we're gonna pump this tire up and we're gonna go to bed because we have an early ride tomorrow. So, again, ilang natin lagi yung lock ring ng valve para mas madali natin may suksok itong floor pump. And that's it for today's episode of Flat Ka Na Naman. Hopefully, may natutunan kayo today, and that is to not buy this product. This product is shit. But then, I do have to get the original one, you know? So if anyone has the original one of these, if ever it really is just because it's a counterfeit one, or it's because, well, man, you bought yours for 1/5 the price, then you get 1/5 the product. So if anyone bought the one from Instagram for 5 times the price, please tell me in the comments below if you had the same experience, or was it actually working as advertised. Pero ito, this was not working as advertised. Napakadali lang nung ginawa natin with the tire lever. So I guess that's it. Thanks so much for watching. If you like this video, please hit the like button. If you dislike this video, please let us know in the comments below. Again, ingat sa inyo, ride safe, wag na sana tayo ma-flat. So, hindi talaga matatawag tong show na to, na flat ka na naman. Kung hindi ka flat na naman, no? So, akala natin, yung likod lang yung may problema. Malambot. Pero dahil buwan nga natin hindi na ride, medyo normal naman yun. May mga bagay na pwedeng sumingaw, tulad ng pito. Actually, yung pito lang ang dapat sumisaw. Na parang, alam mo yung wear and tear. So, dahil meron pa namang hangin, feel ko, dito lang yan. Bombahan muna natin 100. Tapos bukas, alamin natin kung nangangin pa siya. If wala, then, ay, pinalad na sobra-sobra. So that's 100 PSI and 2 pumps. Ayun, that's it. Hopefully bukas pagka gising ko, may hangin pa rin yan. And makapag-ride ako agad. If not, then let's go episode 4!